Samantala sa ating good news, naku, masarap to yung kapag may pinakurat na suka, tapos may mainit na kanin. Chicharon na tulapo. Tulapo. Isa po sa mga pinagmamalaking produkto po ng bayan ng Lingayen. Naku, matakam po tayo sa ulat na good news ni Idol Ruru Hugotero. Isang mahalagang bahagi ng kultura at tradisyon ng Lingayen, Pangasinan, ang chicharon tulapo, hindi lamang simpleng merienda, kundi tanyag sa malutong tekstura, gintong kulay at malinamnam na lasa. Sa Gilig Street poblasyon, matatagpuan ang mga gumagawa nito na pinalago ang kabuhayang nagsimula sa mga simpleng kusina. Gawa ang chicharon tulapo mula sa balat ng baboy, niluluto ito sa sariling mantika sa loob ng halos 3 oras. Kinakailangan ng tiyaga at tuloy-tuloy na paghahalo upang masiguro ang pantay na lutong at paiwasan ang pagkasunog. Bukod sa natatanging lasa, may benepisyong pangkalusugan din ito kapag kinain ng katamtaman sapagkat mataas sa protina, mababa sa carbohydrates at natural na pinagmumula ng collagen. Higit pa sa pagkain, ang chicharon tulapo ay sagisag ng pamana, sipag at pagmamalaki ng Lingayen. Isang imbitasyon upang malasap ang puso ng bayan sa bawat kagat. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.